Bago lang ba yung bike mo, kakabili mo pa lang, hindi mo pa kabisado gamitin yung shifters. Para sa yung video na to dahil usapang shifters naman tayo. Sa video na to, susubukan ko mag-share ng mga basic na kaalaman tungkol sa pag-shift sa bike. Kung paano yung tamang gearings, kung paano mag-shift sa shifters ng MTB o ng road bike, at iba pang mga tips na related dito. Karaniwan sa mga bikes tulad ng MTB, road bikes at iba pa, may gears yan na pwedeng bago-baguhin o shift. Bukod syempre dun sa mga fixed gears, single speed at push bikes. Yan yung mga bikes na walang cambio. Yung cambio o shifter sa bike, nandiyan na yan para tumulong sa'yo na mas dumali yung pagpedal mo sa patas man, pababa o patag lang o daan. Iba't ibang klase ng bike may iba't ibang shifters yan. Iba din ng style o forma, depende sa brand, model at presyo. Pero isa lang ng purpose, para makapaglipat ka ng gearing sa bike mo. Gearing na para pwedeng mas gumaan ipedal o mas bumigat yung padyak natin sa bike. Shifters, ito yung kumokontrol sa derailleurs para ilipat ang pwesto ng kadena sa cogs o sa chainring. Yung common na setup, yung left shifter para sa front derailleurs yan. Pag ginalaw mo yan, ilipat yung kadena sa mga plato ng crankset. Yung sa kanan naman, para sa rear derailleurs. Pag ginalaw mo yan, ilipat yung kadena sa mga cogs sa likod. Cadence yung tawag sa kung gaano kadaming ikot ng pedal ang magagawa mo habang pumapadyak. Halimbawa, na 60 na ikot yung pedal mo sa loob ng 1 minuto, 60 RPM ang cadence mo. Anong kaugnayan nito sa usapang shifters? Bawat tao kasi may kanya-kanyang preferred na cadence eh. Merong gusto mabigat pedal yung bike, yun yung tinatawag na low cadence. Meron naman gusto mabilis na spinning ang ginagawa, yun naman yung high cadence. Yung shifters ng bike, yan yung makakatulong sa'yo para makuha o magamit yung cadence na gusto mo. Sa bike, ito yung tinatawag na crankset. Ito yung chainring o plato. Dito sa setup na to, 3x9 to. Tatlo yung plato dito, tatlong chainring yan. Tapos 9 speed naman dito sa likuran. 9 na cogs yan sa set niya. Kaya 3x9 speed yung setup niya. Makita nyo dito sa shifter, may nakalagay na 1 tsaka 3. Tapos sa gitna, hindi na sinulatan ng 2. Nasa 2 siya. So, dito naman sa kanang side, 1 hanggang 9. Yung nakita nyo number dito, ito yung gear indicator. Ito yung visual indicator kung nasa ang gearing na kayo. Dito sa drivetrain, karaniwan mo na makikita yung may visual gear indicator dun sa medyo mababang level ng group set. Doon mo siya madalas makikita kasi yung ganyan targeted siya sa mga mas beginner, mas baguhan para ma-guide sila, matulungan. Doon naman sa mas higher end na mga model ng mga group set, wala na yan kasi expected na yung mga gagamit ng matataas na model, yung mga mahal, may alam na rin sa bike. Kaya wala na, kumbaga sanay na. Sa una mo lang naman kakailanganin na may visual gear indicator yan eh. Kasi kung hindi ka pa sanay. Pero kalaunan, makakasanayan mo din yan. Na kahit hindi ka na tumingin yan, kahit wala ka nang tingnan, alam mo na. Nandito sa kaliwang side ng manibela, yung para sa unahan. Nandito naman sa kanang side, yung para sa likuran. Kapag nag-shift ka dito, kapag binago-bago mo to, lilipat yung kadena dito. Gagalaw tong front derailleur para ilipat yung kadena dito sa mga chainring na yan. Kapag naman nilipat-lipat mo dito sa kanang shifter, gagalaw naman tong RD para ilipat-lipat yung kadena dito. Itong chainring sa unahan, magkakaiba ng size yung mga plato niyan. Ang concept sa bike, pag mas malaki yung chainring sa unahan, mas mabigat siyang pedalin o mas mahirap paikutin yung pedal kapag mas malaki. Kapag nasa mas maliit, mas magaan naman paikutin yung pedal. Mabilis mo lang siya mapipedal. Sa likod naman, kabaliktaran. Kapag nasa malaking cogs, mas magaan siyang ipedal. Kapag nasa maliit naman na cogs, yung pinakamaliit, mas mabigat siyang ipedal. Ang guide dito sa number sa nakalagay sa shifter, kapag mababa yung number, mas magaan siyang pedalin. Kapag mas mataas yung number, mas mabigat siyang pedalin. Parehas lang dito sa right shifter. Kapag nasa 1 yan, ayun yung magaan na pedalin. Kapag nasa 9 naman, ayun naman yung mabigat na pedalin. So, saan ginagamit yung ganong setup? Kapag nasa magaan ka na gearing, yun yung gearing na ginagamit. Kapag paakyat, kapag sa mga ahon. Kasi, kapag paakyat na yung dinadaanan mo, kalaban mo na dyan yung gravity na mas mahirap mo na mapapaikot yung gulong ng bike mo. Kaya, kailangan mong paganin yung gearing para napipedal mo pa rin siya kahit na bumibigat na. Kasi nga, paakyat. So, yung magaan na gearing sa mga paakyat. Kapag naman sprint o mabilisan na natakbo, diretso lang, basta kaya mong paikutin, yung mabigat na gearing, yun yung advisable na gamitin doon. Kasi kapag gumamit ka ng mas mabigat na gearing, yun yung makapagbibigay sa'yo ng mas mataas na speed doon sa bike. Sa mga MTB shifters, may dalawang paddle yan. Tulad din, isa, dalawa. Dito sa Altos na shifters, tutulak mo tong paddle na to para mapunta sa mas mababa. Dito naman sa kabila, itutulak mo naman din yung paddle na to na tinutulak ng thumb para pumunta sa mas mabigat. Paano mo tatandaan yan? Nakakalito, dito papunta sa mababa pag ito. Dito papunta sa mabigat pag dito. Madali lang. Kapag itong paddle na to yung ginalaw mo, sa pareho, pupunta yan sa mas malaking chainring,
mas malaking kaset. Ganun lang. Yung isa yung maliit, papunta naman sa maliit. Ito, papunta rin sa maliit. Dito sa Altus, patulak ang shift. Dito, pakabig naman dito sa isa. Ganyan sa Altus, na kagaya lang din nung mga combo shifters at yung iba pang mabababang level ng mga Shimano na pyesa. Sa Alivio Diore, pataas na Shimano, yun yung merong two-way na shifting. Yung lever na to, pwede mo rin siyang itulak, pwede mo rin siyang kabigin. Sa L2 naman, ito naman yung SRAM Kinopia na pag pinindot mo to, tulak din sa kabila. Parehas lang tulak, walang batak. Ganun lang din, itong paddle na to para sa mas malaking cogs, ito sa mas maliit na cogs. Malaking plato, maliit na plato. Sa Shimano Road naman, may dalawang paddle yan. Ito at itong maliit na to. Kapag itong paddle na to, yung kinlik ko, pupunta siya sa mas malaking kaset o sa chainring sa kabilang shifters. Kapag naman itong maliit, pupunta siya doon sa mas maliit na kaset. Ganun din sa kabila. Pupunta sa malaki, pupunta sa maliit. So ganun lang, madali lang din tandaan. Akala ko nga nung una, malilito ako sa road bike. Madali lang pala, ganun lang pala tatandaan mo. Yung mas malaking paddle, pupunta sa malaki, mas maliit, pupunta sa maliit. So, madali ang tandaan. Yun lang kasi yung mga meron ako dito na pwede ko maipakita sa inyo. Yung sa ibang group set, halimbawa yung sa Campagnolo, merong maliit dito. Tapos isang paddle lang din. Yun yung maliit na yun yung sa isang shift na parang kagaya siya dun sa sa STI na Tourney. Parang ganun style. Tapos yung ibang mga shifters pa, yung top shifters na pang road bike, yung down tube shifters, wala kasi nandito kaya hindi ko mapapakita sa inyo. Kaya yun lang muna. Etong Sensa na shifter, pang road shifter, iba to kasi isa lang ang paddle nito. Ito lang yung lever na ginagalaw sa kanya. Isa lang. So paano magtataas, magbababa ng gearing sa kanya? Kung paano gumagana yung sa Sensa, ganito yan. Kapag na-click mo siya ng isa, pupunta siya sa mas maliit na kaset o na chainring. Pag na-click mo naman ng dalawa, doon naman siya pupunta sa mas malaking chainring. Yung ganong setup, sa SRAM yun Inadapt o ginaya lang, kinopya lang ng Sensa. Isang click, lipat sa maliit, tapos all the way, parang one half na galaw sa maliit, tapos isang buong galaw. Ang ganun One click sa maliit, dalawang click, o sagad na pa ganon. Basta kung konting tulak lang, papunta lang siya sa maliit. Kung mas madaming tulak, siya pupunta sa malaki. So sa Sensa o sa SRAM, medyo nakakalito yun pag nasanay ka sa Shimano. Pero sanayan lang din siguro. Pero nakakalito pa rin Kasi isa lang yung paddle na ginagamit mo. Na minsan sa design na ganito, kapag pepreno ka, pag kailangan mong pumreno, minsan parang masiship mo. Pag pepreno ka So ganun kasi yung movement ng lever niya Ito additional tips na lang ito mga kapadyak. Una, huwag kayong mag-cross chain. Cross chain yan kung nasa unahan, nasa malaking plato sa unahan, tapos sa likod, nasa malaking plato din sa likod. So malaki sa malaki, cross chain yan. Cross chain din yung nasa maliit na plato sa unahan, nasa maliit sa hulihan. Cross chain din yun. Bakit sinabing cross chain yun? Yung FD, kaya itsura nun, FD. Yung kadena na nasa gitna yan, magiging naka-slant masyado. Kung nasa maliit, sa maliit, malaki sa malaki, ganun yung nangyayari. So, ang ginagawa sa drivetrain natin, kawawa yung drivetrain natin. Tsaka, maingay yan kasi dahil sa ganyan sumasayad yung kadena doon sa FD. Kung cross-chain, iwasan nyo hanggat pwede. Although pwede naman mag-cross-chain. Pero nasa sa inyo kung gagawin nyo o hindi. Pero good practice pa din na iwasan nyo yung mag-cross-chain. Gamitin nyo yung tamang gearing. Ang gearing nun sa visual indicator ng mga cross-chain, halimbawa, is 1.9 o kaya 3.1. 3 sa unahan, 1 sa ulihan, o kaya 1 sa unahan, 9 sa ulihan. So, ganun yung example sa 3x9 setup na cross-chain. Yung gagawin. Isa pang tip, pag mag-ship ka, may mga drivetrain components na kailangan mong tulungan sa pag-ship. Pag pinindot mo yung shifter, hintayin mo munang lumipat yung kadena. Na hindi siya pag-click mo, lipat agad. Hindi ganun. Yung mga instant lipat sa mga higher end group set mo lang yun makakikita Pero karaniwan sa mga ibang mga group set, mga drivetrain components, kailangan mong tulungan. Pagka-click mo, palipatin mo muna, saka mo bitawan, saka mo. So may ganun. Kaya tulungan nyo lang. Kasi yung pag-ship na yan, kailangan mapaikot mo lang yung yung kadena para makalipat. Tapos isa pa ang tip, diba sabi, pag daw paahon, huwag kang mag-ship. Kasi nga, mali nga yun. Kasi pag nag-ship ka, kasi pag paahon, yun yung time na nasa bike ka na yung puwersa ng pagpedal mo,
mas todo yun. Kasi paakyat kailangan mong persan yung pagpedal. Pag hindi mo ginawa yun, hindi ka makakaabante. Na sinasabi, huwag kang mag-shift pag ganun kasi, yun nga, kawawa yung RD mo, pwede maputol, yung kadena mo, pwede maputol. Ganun yung pwede mangyari. Pero, pwede kang mag-shift pag umakyat. Kasi merong method para makapag-shift ka sa paakyat. Ako nakapag-shift ako sa paakyat Ginagawa ko, bebelo muna ako ng isa. Parang pipedal ako ng isa na magpo-propel sa akin pataas. Kakatapot sa akin ng konti lang, kahit konti lang, matulak lang ako ng konti. Bebelo ko lang ng isang pedal na ganun, tutulak ako pataas. Tapos mag-shift na ako noon na mabilisan. Mayroon akong maikling time window na mapapaikot ko ng dahan-dahan yung crankset. Na hindi ko kailangan ng todong effort para mapaikot yun. Kasi nga, yung movement ko, paakyat na ganun. Parang nakabelo ka ng isa, parang may tumulak sa'yo. Na yun nga isa, biglang pedal mo na ganun. Yun, mapapaikot mo na, makakapag-shift ka na, mapapalipat mo na yung kadena sa kung anong girang gusto mo. Na yun, by practice, siyempre, magagawa mo yun. Pero share ko lang yung ginagawa ko. Kaya kahit ako, nakapag-shift pa din ako, kahit paakyat, na hindi hindi naglalago to yung mga kadena. Kaya hindi nasisira. Kaya, kumbaga, parang nasa gumagamit lang. Ano pa ba? Pwede natin share sa shift. So yun lang naman, gamitin nyo kung ano yung tamang gearing sa kung ano yung tamang sitwasyon. Ganun lang. Mafi-figure out nyo lang yan. Kapag nag-ride kayo ng mag-ride. Mag-ride lang yun ng mag-ride. Enjoy nyo lang yung pag-ride. Basta yun, enjoy nyo lang pagbabike. Yun lang, enjoy lang tayo. So yun lang muna sa video na to. Sana kahit paano may natutunan kayo. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng video. Comment kung may tanong kayo, request or suggestions. Post nyo lang yan sa comment section sa baba. Pag-uusapan natin yan. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dahil napakadami pa nating videos na i-upload. Kaya kita sila sa mga susunod na videos. Batian lang sa daan. Ride safe mga kapadyak.